delete. Hello. Feedback. My test.
Hello. Hello. Oh, come on. Mic test. Ah, mic test. Mic test. Ang tawag mo ba? May tao na ba? Bakit ko malalaman yun? Yun. I need a better mic. May nakakarinig ba sa akin? Parang may delay eh.
Ah, delay ah. Weird ng sound. Ang delay. Ang tagal ng delay ah. Bakit kaya ganun? Delay. Tagal ng delay ah. Tagal lang. Hello. Yan. Ilan na tayo? Naka-start pa lang. Nag-experiment lang ako kanina. Kasi hindi ko alam paano gumagana. Start. Mukhang may delay nga. Mukhang may delay ang ating audio. So, start tayo ng 1. If narinig niyo ako, comment kayo. Kasi delayed.
Mukhang may delay nga. Setting. Wala ata akong magagawa sa delay kasi wait lang ayusin ko lang yung delay. May delay pa kaya? Start na tayo.
Hi, welcome. So, we'll be discussing MP1. So, kung nabasa niyo na siya, medyo mahaba. Pero I hope magagawa niyo pa rin. So first, punta natin yung intro. Well, hindi na natin kailangan basahin yan. So we'll just go to the specs itself. So first is tingnan natin yung specs niya. Yung specs is meron kayong basically gagawin na tatlong classes. So yung first class na gagawin nyo, kung nakita nyo yung code, it's basic class. So yung gagawin nyo is yung class na Pokemon. Tapos yung Pokemon na yan, may certain characteristics siya na ini-explain sa next section. Next, gagawa din kayo ng sarili nyong implementation ng binary search trees. Yung binary search trees, explain na natin siya dapat. So, dun sa Thursday class pala, hindi pa siya na-explain. So, I'm thinking of having a session tomorrow para bukas ko siya ma-explain. So, yung circular double linked list, it's similar to the double linked list. Ang kinaibahan lang niya, may connection yung tail dun sa head and vice versa. So, connected silang dalawa. Next, pinakita dito yung commands na kailangan nyo gawin. Well, kung makikita nyo yung main function na binigay ko, andito sila. So, ito yung mga commands na pwede nyong gamitin. So, meron tayong add a Pokemon, sort, tapos move next, move previous, tapos resort yung main function. So, let's try ano mangyayari. So, sa simula, walang laman. Like next or previous lang ako. Walang laman yung box ko. So, let's try to add. So, yung first, okay. So, naglagay tayo ng isang Pokemon sa ating box. Next, magdagdag pa tayo. Okay. So, nakikita nyo, nagdagdag ako sa box. So, meron tayong 3 items na sa box natin. Note na since circular double linked list tayo, pag mag-next ako at mag-next, naka-point lang siya sa same box. Kasi isa pa lang yung box natin. Now, if you want to insert an additional box, so let's try to insert. So let's try to insert sa position 0. Now, if nag-next ako, yung pag nag-insert ako ng box position 1 pala, mapupunta ka agad yung pointer natin dun sa actual box. So, kapag nag-next or nag-previous tayo, or nag-next, mapupunta tayo sa
isa pang box. So, mag-add tayo dun sa bagong box. So, hindi ko memorize. So yan yung connection nila. So, meron tayong one box. Pwedeng galawin yung template. Pwede kayo magdagdag ng functions. Sorry, may delay talaga. Kung ngayon ko lang nasagot yung tanong mo, hindi ko talaga gets bakit may delay. Try ko tong ayusin next time. So, nasaan tayo ngayon? Add ulit tayo. So, kapag nakikita nyo, kapag nag-add ka ng bagong element dun sa current box mo, automatically madi-display siya as sorted. So, balikan natin yung documentation. So, yung first na implementation na gagawin nyo, which is worth 5 points, it's the Pokemon class. So, dito makikita nyo na merong 4 private variables yung class natin. Note, hindi normal types itong mga nakalagay dito. So, paano natin malalaman kung ano yung actual native type niya? So, babalikan natin yung template na binigay ko. So, dito, makikita nyo, pinaka-start, nag-define ako ng variables. Ang ibig sabihin lang nito is yung Pokemon name, or this one, is actually a aliasing ng string. So, every time na magde-declare ako ng variable na Pokemon name yung type, it's actually just a string. So, why do we do this? Para lang mas basic. Let's say, for example, gusto mong gawin eventually lahat ng levels. Imbis na short, gawin mo siyang int. So, imbis na baguhin mo lahat ng declaration mo ng levels, dito mo na lang siya babaguhin. So, para siyang templating basically ng variable. Okay. So, meron tayong 4 variables. So, ano yung gagawin nyo dito sa document na to, ay sa part na to? So, for this part, you're just actually going to create your own constructor. Okay? So, meron na kayong given na private variables. Hindi nyo to pwedeng what do you call that? Hindi nyo pwedeng gawing public. Okay? Kasi dapat kapag nag-instantiate ka ng isang class na ganito, in our case, hindi mo na mababago yung name niya, number niya, pag nasa loob na siya pag nalagay mo na siya sa loob ng PC. Okay? Or sa ating storage device. Next. Now, ito na yung implementation ng boxes natin. So, boxes natin, kung makikita nyo kanina, doon nakalagay yung mga doon nakalagay yung ating mga classes, mga objects. So, in this case, yung isang box natin, meron siyang 4 na what do you call this? 4 na objects sa Pokemon. So, ano yung implementation ng boxes natin? Yung implementation ng boxes natin, so para sa mga Tuesday to TTH class, di pa natin na-discuss to. So, instead of Wednesday, bukas mag-discuss ako ng binary search tree.
instead of binary search tree tomorrow. So yung mga Wednesday, Friday class, pwede kayong umattend naman. Though, yung didiscuss yung na-discuss ko na dati. Para lang makahabol yung Tuesday, Thursday class. Kailangan ata natin mag-discuss tomorrow. Don't worry, yung video naman uploaded siya. Nahihirapan din ako sa live stream kasi yung pinapanood ko ngayon may delay. So, yun. Baka nga mag-Discord tayo. Sabi okay daw din eh. Twitch din. Meron bang marunong mag-Twitch? Hindi kasi ako naglalaro masyado eh. Though, dami akong pinapanood. Anyway, balik tayo sa binary search tree. So, yung binary search tree, ganito ang itsura niya. Yan, kung makikita nyo to. So, yung binary search tree, lahat ng nasa left side niya, which is this one, are less than the node itself. So, let's say tingin ka ng other node, other than the root node. This is our root node. So, yung other node, let's say 7. Yung mga nasa left side niya, nasa left subtree niya basically, is, saan ka nag-yes? Sorry. Late talaga yung comment eh. Hindi, may local copy din ako dito eh. Naglo-local copy din ako sa PC ko. So basically, habang in-stream ko siya sa YouTube, kinakopy ko rin siya. Though feeling ko, kasi yung streaming na ginagamit ko yung may problema. Hindi yung YouTube. Kasi parang sinearch ko bigla na parang may delay ata talaga siya. Kasi ito rin yung ginagamit for Twitch eh. I mean, babaguhin mo lang yung server. Di ko alam kung YouTube or itong recorder may problema. So anyway, back to the topic. So yung tree, basic structure niya ganito. So yung nasa left side niya, yung left subtree basically, tinatin tong 7. Lahat na nandito dapat is 6. So less than siya ng nasa node na to. Lahat na nasa right side niya, 8, 9, greater than the node na to. Similar dito sa 1. Nasa left side niya 0 lang, so less than it. Dito naman sa right side niya, 3, 2, 4, lahat yan greater than it. So, paano to naging madali sa paano na magiging madali yung insertion natin dito? So, let's say mag-insert ako ng bagong object. So, let's say dito, mag-insert ako ng hindi ko memorize mga numbers eh. Mahula tayo. 16. Okay. So, kanina, nag-insert tayo ng another Pokemon. Tapos nakita nyo, na-insert siya between 2 and 3. Dito siya na-insert. Kasi, yung number niya, 5. So, dito talaga siya mag-insert. Next, dito naman, nag-insert tayo ng number is 16. Oops, hindi email. Nag-insert ng 16. So, ay lang 16. So, sa dulo siya, ma-insert. So, yung kagandahan kasi ng binary tree, madaling mag-insert sa kanya. Kasi ang gagawin mo, compare mo lang siya sa root node or sa current node, tas na-navigate mo kung saan mo siya insert. So, kung greater than siya, sa right, if less than, sa left. So, ganun yung magiging structure ng binary search tree. So, next, tingnan natin yung implementation ng binary search tree. So, meron tayong binary search tree, the entire structure, which is this one, kung makikita nyo. And we also have the node. So, ito yung node. Yung node, dito nakakontain yung data at saka yung pointer sa left and sa right na node. Kasi again, yung
structure ng tree natin, meron tayong data, tas meron dapat tayong pointer to the left and to the right. Kung saan yung left, sa right. So kapag empty yung left and right, automatic dapat null pointer na to. Okay? So null pointer dapat talaga to, kung makikita niyo yung template natin. Hindi lang kasi kasya siya sa loob ng document. Yan, so null pointer yung default niya. Kasi kapag gumawa ka ng bagong node, let's say for example, nandito siya sa leaf. Yung leaf, ito, basically wala na silang mga children. So kung nasa leaf siya, wala naman siyang pinupointan dapat sa left and right. So dapat nakapoint lang siya sa null. Okay? So kung may questions kayo, comment lang kayo. Babalikan ko na lang. Kasi delayed eh. Next. So, after the binary search tree, yung bawat boxes natin, kailangan natin silang i-connect sa isa't isa. And magagawa natin yun through a linked list. Yung dapat na i-implement nyo na linked list is actually a double linked list. Tas circular. So, meron kayong implementation, I think, hindi ko pa ina-upload. I-upload ko yung implementation ng double linked list. So you can start from there. You can use that as a template. You can actually inherit. Kung gusto nyo mag-OOP, inherit nyo na lang yun. Tapos implement na lang kayo ng additional functions. So, ano yung ginagawa na ng circular double linked list? So basically, double linked list siya na connected yung head and yung tail. Yun lang. So, yung implementation niya, something like this one, bawat node, PC node pa rin, merong next, merong previous. So, yung next, yung pointer sa next, yung previous pointer sa previous node. So, ito, yung 2, let's say this is a box. Box 2, yung previous niya is 1, and yung next niya is 3. Nakikita nyo naman clearly yung mga pointers. Okay. Lastly, ito yung mga default na minimal na implementation na kailangan nyo gawin. Of course, meron pang ibang functionality kung nakikita nyo yung sa main code na binigay ko na kailangan yung ma-implement. So, ano yung itsura ng final data structure natin? Now, yung isang box, it's actually a binary tree. So, ganito siya. Pero, yung box, yung binary tree na to, it's actually a data lang siya dun sa node nung circular double linked list. Basically, nagkakaroon na kayo dito ng mga layers. So, yung data dito, it's not just native. This is actually a class in itself, yung nakalagay dito sa loob ng mga nodes na to, which is the class Pokemon. And yung nakalagay naman sa node na to, it's 1 boxes. So, kung makikita niyo yung code natin, again, it's a little bit complex now, pero mas okay kung ifa-follow niyo yung train of thought ng template. So, makikita niyo to, ito yung ating circular linked list. Naka-template siya dito. So, yung data niya, it's actually T. And yung sinabi natin sa data ng circular linked list, it's a box. Okay? So, yung box na yon, ganito yung data type. Naka-implement dito. Okay? And yung box na yun, meron pa siyang data sa loob, which is T din. Another T. This is separate T. Remember, every template type name, different siya ng T. So, yung T na yon, it's actually this class. Okay? So, isipin nyo, layer within layer within layer. Yun yung mahirap dito. Kung hindi nyo na-follow kung paano mag-data structures, kailangan nyo mag-review. Okay? Again, we try to have this as much as possible na maging type agnostic. Pero yung ibang functionality talaga, hindi siya magiging type agnostic. For example, this insert in box, magiging Pokemon talaga siya. Wala kang choice dun.
Kasi otherwise, magdo-double template ka sa iyong linked list. So, magkagawa ka ng template na T2 dito. Again, you can try this out. So, implement it layer by layer. If I were you, sorted na yung mga boxes pag may yes, within the box, kapag mag-insert ka, sorted na siya. So, tinan mo to. Ito yung original na laman ng box natin. If mag-insert ako ng bagong Pokemon, let's say 5, automatic ma-insert siya dito sa gitna. Kasi yung number niya is 5. Okay? Sorry for the delay. As dito naman, 16 siya. So, mag-insert siya dito sa pinaka-dulo. Okay. Moving on. Where were we? Yan. So, yung output nyo, make sure na ganito yung format niya. So, pag nag-output kayo ng display ng box or anything na kailangan ma-display, meron kang 1, which is the number, the count, tas word na pkdx, and then, yung Pokédex, yung number ng variable na yun, yung name, then word na level, and then yung number niya. Ay, level, no, I'm a mistake here. This is supposed to be the level. Okay, I'm going to correct this one. Next. Okay, so na-explain natin itong functionality ng adding new. So may sample naman dito if you want to have this. We can insert in the box a new Pokemon. So gagawa lang tayo. Mag-input lang yung user ng different parameters for that. So for example dito, ito siya. Ito yung mga input niya. So yung next is sorting. Yung sorting, kayo na bahala ano yung sorting algorithm na gagamitin nyo. So, you can do bubble sort, insertion sort, kayo na bahala. Implement nyo na lang siya. You can use kung ano yung ginawa nyo na dati as long as ma-modify nyo siya specifically for this kind of data type. So, let's try to sort this one. Yung current sorting nito is based on number. So, ito yung number niya. 1, 4, 5, 7, 16. So let's try to sort this one based on a specific category, S. So, sort natin siya by name. So pag sinort natin to by name, expected natin na actually same pa rin yung first 3. Ang magpapalit lang is si PG and si Squirtle. So let's try. And pagka-click natin, yan, na-sort na siya by name. Okay, next. How about if we sort by level? So, meron tayong tatlong level 5 dito. So, paano yung magiging priority dito? Yung priority dito is kapag same level, nandun naman yun sa documentation, titingnan niya yung number. Okay? So, since same level si Bulbasaur, Charmander, and Squirtle, pero pinakamababa yung number ni Bulbasaur, siya yung mauuna. So let's try to sort it by level. So again, 1, 4, 7. Ganyan. Of course, mauna si PG because pinakamababang level talaga siya. So ganun yung sorting natin. Up to you kung anong klaseng sorting algorithm gagamitin nyo. Basta ma-sort niya siya. So yung function na kailangan nyo dyan is the reorder. So, saan yung reorder? Yan, reorder. So, input lang doon is yung category na kailangan. So, 0 yung number, 1. Of course, pag nag-next ka actually, may isa pa tayong box. Tapos mag-insert tayo, let's say, ng 1, 40. Hindi ko sure. Hindi pala. Insert new box. Mag-insert lang tayo ng new box sa 2. So, previews tayo. Previews. Okay, so pag mag-insert tayo sa 2, doon siya nakalagay. Nandito tayo ngayon sa may
simple na may single lang na element. So ang element natin dito, dagdagan natin. Add tayo ng so yan. Yung isang box natin, ordered siya by level, pero yung itong isang box natin, ordered naman siya by number pa rin. So tingnan natin Actually, binumber talaga to kasi let's say add tayo ng 149. Not sure kung tama ito. Baliktad ata. So, kita nyo, yung order nito is by number. Yung order ng previous box, tingnan natin is by level. So, dapat kapag navigate kayo between boxes, na-preserve yung order ng box na yan. So, dapat naman talaga mangyayari yun sa data structure. Kasi separate data structure yung isang box sa isang box. So, let's say yung sorting ng isang box, ganito yung format niya. Hindi dapat mababago yun kapag lumipat lang kayo ng box. Okay? So, ang nangyayari kasi dyan, meron lang kayong pointer dun sa current box. So, parang minumove nyo lang yung pointer every time na mag-navigate kayo dun sa boxes. No need for error checking. I think na-mention ko na dito sa you need not consider cases where two Pokemon are exactly the same. So dito. Yes, naka 3 yung Pokemon sa loob ng box. Kasi parang basically yung sinasabi natin is itong data ng 3 na to, it's actually the class na Pokemon. Okay? So, sinusort mo yung Pokemon, lahat yung data dun sa node, imbes na integer, it's actually a class itself. Which is, again, gamit ang templating, kaya niyong magawa. Okay? No need to handle. Where were we? So, again, sorting, isa-sort nyo lang siya based on a specific category. Next. Navigation, ito yung next, ito yung previous. So, creating a new box, ayan, ginawa na natin yun. So, meron na tayong actually 3 box ngayon. Pag nag-previous ako dito, it's an empty box. Tapos dito tayo sa next box and then sa next previous box. So, pag nag-next ako, babalik lang siya sa kanina. Again, this is a double linked list. So, kapag mag-next ka ng mag-next, hindi ka dapat mag-error. Paulit-ulit ka lang. Lastly, let's mag-add tayo dito sa empty box natin. So, we go next, empty. Let's add I'm not sure. Tama ba ako? So, meron na tayong 3 boxes. Yan. So, yung next is actually a complete search. So, yung complete search, ganito siya. Pwede ka mag-search based on a given category. So, let's say, mag-search tayo ng level. Level 5. Di-display niya dito lahat ng Pokemon na level 5. So, nakita nyo, sa box na to, meron 3 level 5. Tapos yung isang level 5, nandito naman sa ibang box. Okay? So, let's say,
mag-search ako ng type ng 1. So, yung 1 ata is fire. I'm not sure. So, makikita nyo, itong dalawa lang yung lumabas. So, again, you're searching for a specific category. So, paano naging complete search? Kasi kailangan yung i-navigate yung lahat ng boxes. So, kung maalala nyo to, balikan natin yung structure natin yung boxes natin. Sa bawat box na yan, merong iba't ibang object. So, ito, merong ganyan 3. Tapos dito sa box 2, meron ding another 3, box 3, another 3. Kailangan nyo, i-navigate nyo lahat ng boxes na yun, lahat ng trees na to, lahat ng nodes dito, para malaman kung nagsasatisfy ba siya specific category. So, tingnan nyo to. So, kung mag-satisfy, pwede nyo siyang i-store sa vector or something. Sa isang data storage. Tapos, punta kayo sa next box. Tapos, search kayo ulit. Tapos, punta kayo next box. So, this is actually a complete search paradigm. Kung naalala niyo yung lesson natin sa complete search. Hahanapin natin lahat ng objects na nag-fit sa specify natin na category. Okay. Again, start early para malaman nyo kagad yung mga problema dito. Kasi medyo mahaba lang talaga siya. It's not complicated, lalo na kung may sample code kayo. And most of this, you can find help online. Makikita nyo yun kung paano mag-navigate sa isang tree, which is actually, kung dun sa mga Wednesday, Friday class, discuss natin using in-order, pre-order, post-order navigation. Okay, so yun lang yung kailangan na implementation ng functionality. Again, yung grading natin, no. So, yung pag-display ng complete search, no sorting is required. Nakalagay naman dito. Yung error checking, assume na walang error checking. Okay lang kahit walang error checking. Na tama yung input. Okay? So, yung problemahin nyo dapat talaga dito is yung structure ng program nyo. Huwag nyo munang problemahin yung data checking. Reversal ng binary tree, yes, kayo bahala. Do kung sorted siya, kailangan in order siya. Yes, pag inad yung pinakaunang Pokemon box 1 kagad. So, yung initial na nakalagay dito, pag gumawa kayo ng object na PC, which is here, balikan natin ng konti here. Nakalagay dito na nasaan yun? Ayan. So, pag nag-instantiate kayo, wait lang, hanapin ko kung saan ko nalagay yun Hindi ko ata nalagay dito. Pero yeah, kapag nag-start kayo ng PC, dapat merong isang box na kagad na nakalagay doon. So, box 1 kagad siya malalagay. So, punta tayo sa grading. Yes, default yung box 1. Yung display, hindi na siya kailangan sorted. Nakasulat din naman dito if mabasa mo. No sorting is required. Ito siya. So, basta mas satisfy niyo yung specific category, yun na yun. So, importante dito actually is yung pag-implement nyo ng data structures. So, kung mapapansin nyo, 55 points nakaalat lang sa implementation nyo ng data structure. Of course, kapag na-implement nyo na yung data structure actually, madali na tong the rest na to.
Except siguro sa sorting. Sa search. So, kaya mataas din yung points sa sorting at saka search. It's an extra layer of work kasi. Etong adding new, madali na yan. Navigating objects, madali na yan. Kung ma-implement yun ng maayos yung data structure nyo. Okay? So, partial point. So, ano yan? Subjective na yan. Kung hindi nyo ma-implement ng maayos, kailangan nyo ma-explain sa akin bakit kailangan kayo bigyan ng partial point sa part na yan. No, walang maximum. Walang maximum. Yun yung kagandahan ng data structure na tree and linked list. The limit is actually your memory. Yung memory ng computer. Pero hindi ko naman sasagarin yan. Hindi ko naman gagawin 100,000 na insert ko. 100,000. Masyado naman namin. Pero no limit dapat. So you can insert as many boxes as you want. Excuse me. So next, required submission natin. Yung lahat ng CPP files. So, pwede nyo i-search online paano gumagana yung MP1.h. Kaya nyo na yan. So, pwede kasing i-separate nyo yung mga CPP implementation. Yung ginagawa kasi natin lagi sa class, isang CPP file lang. Pero pwede nyo actually implement yung buong code nyo dito sa MP1.h. If you want. Not recommended, but if you want, you can implement it here. This is actually just like a header file. So, gagawa kayo ng sarili nyo yung library. Basically. So, kung makikita nyo to, yung naka-include lang dito is yung mp1.h. Tsaka yung limits. Yung limits for, ano lang yan, flushing out dito sa STDC. Scene pala. Buffer. Okay, so, deadline is April 17. 1 month from now. Hopefully, titingnan natin yung suspension, kung anong mangyayari. Wala namang documentation. Pero kailangan nyo magpa-schedule ng pag-check beforehand. Okay, yung submission of files, siyempre sa dulo na yan. Tingnan natin, kasi ang suspension until April 14, I think. So, kung may class na by April 15, pwede tayo mag-schedule ng check-in dito. 15, 16, 17. Okay? Depende yan. I'm not sure how long this will last. So, notes, cheating is prohibited, of course. Hindi ko naman kayo mapipigil na mag-usap. Mag-usap kayo. Pero, again, as much as possible, huwag nyo i-share yung mismong code nyo. Kasi hindi nyo alam kung ika-copy-paste ba nyo yun sa project nyo. And we have a way to check kung nagka-copy-paste kayo sa project nyo. Okay? So hopefully, huwag nyo nang gawin yan. You can ask me, you can actually search online. A lot of these, probably makikita mo kung how to implement online. Not the exact implementation, but some snippets na kaya nyo magamit. So if you do that, try to reference it as much as possible. Okay? Kasi what if pares kayo ng classmate yun na kumuha dun sa site na yun? Hindi mukhang kayo yung dalawa yung nagkopyahan. Okay, so i-reference nyo. So, link nyo lang dun sa code. Comment nyo kung ano yung link nung kung saan yung kinuha yun. Okay? Yeah. I'm not sure kung continue tayo sa YouTube. May delay eh. Kaya hindi ko nakikita kagad yung comments. Hindi ko alam kung normal to. Maganda naman yung quality ng video dito sa akin. I mean, kasi may isa pa akong computer tapos dun naka-display yung YouTube. Medyo delayed nga. Pero, ayun. So, may questions pa ba kayo? I'll try to do another live stream tomorrow for binary trees. Kasi, para sa Thursday class. Kasi yung Wednesday, Friday, nauna sila. So, again, yung sa Wednesday, Friday, pwede man kayong makinig bukas. Kung may tanong pa kayo, kung hindi kayo naintindihan. Ilan lang tayo?
Okay, so may questions ba? Nasagot ko ba yung question mo, Paolo? So prob set, I'm not sure. Yung LE1, I think magpo-push through sa 23. On how yung LE1, not sure kung paano siya implement online. Yung prop set, yellow pad, I think pwede nyong picturean. Type written, sure. I guess okay lang. Ako naman ata mag-check eh. May questions pa ba? May nagtatanong. What do you mean, template? Review So I think that's it. Kung may questions kayo, email nyo na lang ako. Okay?